today is araw ng Tuesday, guys. So, ayan, pupunta ako ng Gigiday para sa aking TV test. Dahil isa yun sa mga requirements sa aking pag-integrate dito sa Netherlands. So, yung TV test, guys, kailangan gawin mo siya to sa mga naka-list na country kabilang doon ng Philippines na kailangan nilang mag-TB test para sa safety na rin, guys. So, ayan, dahil dyan kasali ang Philippines para sa TB test. Meron din naman ibang country na hindi kasali. So, ayun, guys, pag nag-TB test ka, kailangan magawa mo siya ng within 3 months. Otherwise, kukunin nila yung iyong ID na binigay sa iyo, yung ID na binigay sa iyo, yung permanent, hindi pala siya permanent ID, yung pansamantalang ID lang muna. Kasi kukunin nila yan sa iyo pag di mo nagawa yung TB test within 3 months na nag-arrive ka sa Netherlands. So, ayan, guys, yung TV test, i-test nila kung meron kang TV, or if halimbawa meron ka naman is hindi ka naman pauwiin, guys. Bibigyan ka na nila ng gamot para doon. So, ayan, hindi ka naman nila papauwiin, bibigyan ka ng gamot na maintenance para gumaling ka sa sakit na yun, kung halimbawa lang na meron ka. If wala naman, then di mas maganda. So, may bayad ba yung TV test? Meron 40 or 45 euro yung bayad, guys. So, ayan, pupunta ako ngayon sa Gigiday, malapit dito sa Eindhoven. So, doon talaga, guys, na paprocess ng TV test dito, yung malalapit sa lugar sa Eindhoven ginagawa. So, ayun, guys, ihatid ako ng brother-in-law ko mamaya na 11. So, samahan niyo ako, guys, today. Okay, see you there, guys. Hi, guys. So, ayan, kakauwi ko lang ng bahay. Kagaling ko lang sa Gigiday for the tuberculosis, guys. So, ayan. Bali, sabi nung babae doon, gagawin ko siya ng 6 na beses. Tapos yung first, may bayad siya, guys. 47 euro. Tapos yung the rest is free na siya. So, bali, yung first nyo is kailangan tumawag kayo sa Gigiday for appointment sa una. Pero yung the rest, guys, sila ay magsasend ng letters sa'yo kung kailan ka pupunta doon ulit para sa 6 na pag TV test. So, ayan, guys, madali lang siya, hindi ka mag-aantay ng matagal, mga 15 minutes lang. So, sila na yung magsasend ng, pag natapos mo na yung TV test, sila yung magsasend sa IND na tapos ka na sa TV test mo. So, ayun. Kailangan matapos mo siya kailangan mo siyang gawin ng within 3 months. Kailangan mo siyang gawin within 3 months na nag-arrive ka dito sa NL. Tapos, meron sila, guys, na isasend na letter galing from IND na kailangan mong fill upan. Yung ganito, fill upan mo siya, tapos dadalhin mo siya sa Gigiday. Ito lang, guys, isa para sa unang para sa unang mong TV test. Pero yung mga pangalawa, magsisend sila ng letter. So, ayan, bali 6 yung kukumpletohin natin. So, tapos 47 euro yung bayad. So, ayun lang, guys, ang i-share ko sa inyo. Sana matapos ko. Ito yung una. Pero ang tagal nila, guys, na nag-send ng letter sa akin. Bali, naka 8 months na ako dito. Pero
ikaw pala yung mag-appointment sa kanila pagka-arrive mo dito sa Netherlands, kasi gagawin mo nga siya ng within 3 months, kailangan mo magawa. Dahil kung hindi, kukunin nila yung temporary residence ID. So, ayun guys, thank you for today. Sana kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe. Pahit na rin po ng bell button dyan sa baba para ma-notify po kayo sa aking mga upcoming videos. Thank you!